This blog is sponsored by Banggood. Hey guys, good afternoon sa inyo lahat. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 workshop, no guys? So before we go on, maraming salamat ulit sa inyo mga panonood, pag-subscribe, pagla-like, at pag-share ng aking mga videos. At ganoon na rin sa pagko-comment guys, no? Sa mga nagtatanong, pasensya na, hindi ko nasasagot yung mga ibang tanong. Medyo marami lang talaga kayo. Medyo busy lang tayo ngayon guys, no? And speaking of that, yung ating winner, meron ako napiling dalawang winner para sa ating 11.9 birthday tool package guys. Meron na nanalo ng woodworking package at metalworking package. Pero i-announce ko yan this weekend, no? So yeah, abangan nyo lang yan, malapit na. Nakapili na ako yung nanalo. Hindi ko pala nagagawa yung video kasi masyado lang talaga akong busy. Ngayon na medyo hindi tayo nakapag-vlog. Pero may mga obligations pa rin tayo na mag-review or mag-vlog ng mga products na pinapadala sa atin ng ating mga sponsors, no guys? At syempre, kasama na dyan ang ating mga kaibigan mula sa Banggood. Ayan. But before we go on, bago natin pag-usapan yan, napansin nyo na siguro to guys. So, wala na yung tool wall ko. Wala na yung French cleat ko tool wall. Actually, nandiyan pa. Tinakpang ko lang itong board na to guys. Kasi, nagsawa na ako doon sa French cleat na tool wall. Ginawa ko yun a few months ago. I thought it's gonna be a good idea na makapaglagay ka ng mga tools, tapos pwede mo ilipat yung cleats, no, sa iba-ibang posisyon. And no problem. Pero nung magtagal, parang naano ko sa kanya na hindi ko na siya trip kasi hindi ko ma-utilize 100% yung tool wall, no? Kumbaga maraming gaps, di ba? Kung napapansin niyo sa mga vlogs ko, nung mga may French cleat pang background, maraming gaps yung French cleat na hindi ko nagagamit. Tapos guys, yung mismong cleat is ayoko rin kasi dust catcher. Nung sinasalo niya lahat yung dust and ayun, mahirap siya linisin. So, sabi ko, yeah, it's time for you to go. So, kasama nung pagbabago ko ng aking workbench, kailangan na rin palitan yung aking tool wall. Kaya ito, naglagay na tayo ng bago na naman tool wall. It's a solid na tool wall. Actually, hindi naman solid. Palutchina lang to guys, na nilaminate ko lang, pinagdikit-dikit ko. Tapos, in-stain ko lang siya ng walnut para medyo maganda naman konti tingnan, no guys? And I think this will be a more effective way of putting yung tools, yung mga holders dyan. Mas maganda to guys. Now, syempre, kailangan may makatulong tayo dyan na para sa pagkakabit ng mga yan, no guys. So usually, ginagamit natin para matiyak natin na square yung ating kinakabit na cabinet or mga shelves guys. Gumagamit tayo level, ito. Spirit level. So iba-iba ang laki nito guys. Ito yung standard na 1 feet, meron din mga 2 feet. Ito, tulad nito, is a 2 feet na level. At meron din mga level na malalaki, 3 feet, 4 feet, ganyan. I think meron pa yatang 5 feet, no guys. Tapos, pag naman mahaba yung kailangan i-level, yung, alam mo, yung buong wall, kailangan mo i-level. Naalala ko yung tatay ko gumagamit dati nung ng yung tubo na mahaba, tapos may tubig sa loob. Yun ang binabalanse nila, yung pinang-level nila, no guys. Hindi ako marunong gumamit ito. Actually, hindi ko alam kung paano gumagana yun. So, but I think it's effective naman sa mga tatay natin. No? So, okay lang yun. Pero ngayon guys, high-tech na tayo, syempre. And dyan papasok yung ating mga ginagamit natin, tawag nating laser levels. No? Actually, may laser level ako dati. Galing din sa tatay ko, pero hindi ko nagamit masyado. Medyo clunky kasi yung na yun. Malaki siya, tapos basta clunky siyang gamitin. Tapos hindi siya match dun sa tripod ko. So, I got rid of it na. Pero ngayon, may bago naman tayo laser level. Mula naman sa Banggood, no guys? And this is it. Ito yun guys, yung ating Hanmatech LV1 laser level. So, let's just open this one. Actually, ginamit ko na siya eh. Ayan. So yan, very simple lang. It comes with a case, no? Yung case niya, cloth na padded case. Meron din siya kasamang instruction manual. And that's it. So, ayan. Ayan yung laser level. Very simple, very small. Hanmatech LB1, no guys? So, dalawa lang yung pindutan niya. Yung switch niya dito sa gilid, and then yung switch niya sa taas. Tapos meron siya 1/4 na adapter para sa tripod, no guys? According sa specifications niya, it's a red laser
635 nm red na laser. Kanyang power is 1 MW. Yun, whatever. Tapos class 2 laser. And ang accuracy niya is plus and minus 2.5 mm or 5 m. Up to 5 m, up to 5 meters, no guys. Yung range niya hanggang 5 meters ang kaya niya i-laser, no guys. Now, let's see guys. Saka pala, ang kanyang power, hindi to rechargeable guys. Ang kanyang power is using dalawang AA batteries, which is good. That means na pwede mo tong palitan ng battery anytime. Basta meron kang AA batteries, no guys. So, I think this will be useful. Gagamitin natin to sa paglagay ng mga ating mga ano dito, yung mga tool holders natin, no guys. So, I'm gonna show that to you kung paano siya gumagana. So, let's go. So guys, ito yung Hanmatek laser. And to turn it on, you should just simply i-on mo lang tong button na to. So, tutok natin doon sa tool wall and then let's turn it on. Ayan, you can see na meron siyang crosshair, no? So, kung mapapansin nyo guys, nagbi-blink yung kanyang crosshairs. Kasi naka-auto leveling to, no guys? Naka-auto leveling siya. And kaya siya nagbi-blink kasi hindi siya squalado. Now, kailangan hanapin mo yung kanyang center o yung kanyang pinaka-square part para tumigil siya mag-blink. Ayan. So, tumigil siya mag-blink, tapos nakita nyo nangihinig siya ng konti. That means nagle-level na siya. Nagse-self-leveling siya. Self-leveling kasi to on automatic mode. And guys, kung papansin nyo sa taas, yung button niya dito is naging green. Kasi pag hindi siya level, kulay red siya. Ayan, o. Red. Pero pag na-level na siya, magiging kulay green. Ayan. Just wait for a few seconds. Ay, taga, hindi pa ayos. Ayan. Just wait for a few seconds hanggang sa mag-level siya. Yan yung kanyang automatic na self-leveling feature, no guys. Now, what if kailangan mong itingala ito, sukatin mo yung sa taas, no? Or lelebela mo yung sa taas, ititingala mo siya. No? Paano mo gagawin yon? Ang gagawin mo guys is lalagay mo siya sa manual mode, no? So, how do you put that in manual mode? Patayin mo muna siya, turn it off. Yan, patayin na siya. And then, pinutin mo to for 3 seconds. 1, 2, 3. Yun. Yan. Guys, it's manual lock na yan. Nakalock na yan dun sa last na inano mo na nilevel mo. So, kung na-level mo kanina, na-level siya, lock na siya ganyan. So, you can take that up. Pwede mo siya itutok sa pataas. Ayan. Hindi na siya nagbi-blink. Ayan, oh. Pwede rin siya pa-side kung gusto mo. Ganyan, oh. O, diba? Very, very useful and very, very cool na tool actually. And I like it actually. So, yeah, it will be very useful for me. Hindi lang dito sa shop. I think kahit sa labas, no? Kakailanganin to ng mga talagang nagkakarpintero na, kailangan talaga ng magsukat. Pag magkakabit ka ng mga cabinet, diba? Or ng mga shelves, kesa i-level mo na minsan nagkakamali tayo pag nile-level natin, 'di ba? Ito, mas mas accurate siya. Okay guys, so I really like this Hanmatek LB1 laser level from Banggood guys. Maliit siya, very easy to use. Yun nga, compact, you can take it anywhere, no? Okay lang. And best of all, cheap lang siya. Mura lang siya guys. I think nasa mga 1.5 lang to sa Banggood, no guys. Kasi ibang mga laser levels is napakamahal, no? May mga branded na laser levels like 5,000, di ba? Ibang mga mas mahal pa na gano'n. And that's okay guys, kung afford niyo yun, di go for it guys, no? Pero kung nagano naman kayo, kung budget meal lang, di ba? Halimbawa, hindi naman, wala naman kayo ganong pera or nagkokontrata kayo pero gusto niyo lang ng laser level, I think this is a good choice. Mukha naman siya rugged. It's made of hard plastic tapos meron siyang rubber coated. Sabi ko nga sa inyo, magaan siyang dalhin. It's very small, no? Kasya-kasya sa toolbox, di ba? So, yun. Highly recommended. I like this. I think ito yung magiging isang very useful na tool dito sa shop talaga. So, guys, kung interesado kayo dito, syempre, nasa description yung link dito sa Banggood, no, guys? Tapos,
of course, malapit na yung 12-12 sale, okay, sa Banggood. So, after ng 11-11 sale, after ng Black Friday, meron tayong 12-12 sale sa Banggood. At marami na naman tayong i-offer mula sa Banggood. Yung mga paborito nyong tools, yung Mensela, TOPSHAK, you can get that cheaper ngayong 12-12 sale, no guys? So, yeah, nasa baba rin yung description, nasa baba rin yung link papunta sa 12-12 sale sa Banggood, no? Okay, so yun lang guys, thank you so much for watching. I hope that you enjoyed this vlog at sana may natutunan kayo guys, no? I'm gonna see you guys again next time. Next time mag-review naman tayo ng isa namang tool mula sa Banggood. Mag-review tayo ng isang impact driver naman, no? Driver naman ngayon, hindi na impact wrench, impact driver naman. So I think that's gonna be fun. So I'll see you guys again next time. This is Gene from 119 Workshop. Adios!